Good morning, a blessed church. God is good. And all the time. Amen. Ang sarap naman pong pakinggan at ang saya na may sumasagot na sa akin. Amen. Sana po ay magtuloy-tuloy na po tayong ganito. At sa mga kasama po namin sa FB Live, sana po ay makasama din po namin kayo soon. Amen. Ayan. So buksan po natin yung ating mga Bible sa Philippians at basahin po natin yung nasa verse 4. Ayan, Philippians 4, verse 4. Sabi po dito, rejoice in the Lord always. Again, I will say, rejoice. Ayan, pakisabi nga po sa inyong mga katabi, rejoice in the Lord daw. Rejoice in the Lord. Rejoice in the Lord. Yes, i-emphasize po natin yung in the Lord. Hindi po dun sa kung ano po yung circumstance na meron po tayo ngayon, ano pong sitwasyon meron tayo ngayon, kundi rejoice in the Lord. Bakit po kaya ganito yung reminder po or command po ni Paul? Kasi alam po natin, di ba po, kung sa dun po sa sitwasyon tayo titingin, ay talagang ang hirap po maging masaya. Di ba? Kasi or sa mga tao kasi talagang magpe-fail lang po tayo, ang hirap po. Pero kung kay Lord po tayo magre-rejoice, ay totoo po na laging merong reason para tayo po ay magsaya. Amen po ba? Amen. Bakit po? Yung katotohanan po na we are chosen. Amen? Di ba? Hindi lang po tayo pinorgive ng ating Panginoon, pinawalang sala po tayo. We are the redeemed people of God. Amen? And our life talagang secure po para po sa ating Panginoon. Kaya ito po ay napakagandang katotohanan. At isa pa po doon, mai-enjoy po natin yung peace kapag po tayo ay may joy. Kaya mga kapatid, rejoice in the Lord. Amen. Kaya mga kapatid, naniya ko pa yung tumayo at samahan niyo po muna akong manalangin bago po tayo magpatuloy sa ating pagpupuri sa ating Panginoon. Let us pray. Our Heavenly Father, mahal na yung Panginoon, kami po ay lumalapit sa iyo, God, na may pagpapakumbaba ngayong umaga, Panginoon. Lord, nakikita niyo po ang aming puso, O God, ang aming iniisip, Lord, ang sitwasyon ng bawat isa, Lord, na iyong mga anak. We pray, Lord, na talagang katagpuin niyo po ang bawat isa, Panginoon, at tulungan niyo po kami, O God, to really rejoice in you, Panginoon. Lord, alam niyo po na hindi po namin kaya sa sarili naming kakayanan, O God. We need you, Lord. We need your grace, Panginoon. Ang iyong kagandahang loob, Panginoon, ang iyong kabutihan upang ito po ay aming magawa, O God. We pray, Panginoon, na tulungan niyo kami, O God, to fix our eyes in Jesus, the perfecter, Lord, and the author of our faith, Panginoon. At tawa, Panginoon, talagang ikaw po, Lord, ay maitaas. Ikaw po, Lord, ay talagang madakila ngayong umaga sa mga alay naming papuri sa iyo lamang, O God. Maraming salamat, Lord. Sa iyo po lahat namin iniaalay, Lord, ang lahat. In Jesus' mighty name we pray. Amen. Amen. So, handa na po ba mga kapatid? Amen. Amen. Atin pong ihayag ang kadakilaan ng kabutihan ng ating Panginoon ngayong araw at talagang let us sing with joy in our heart today. Amen. Yes. Sa atin pong mga aawitin ngayong umaga, awitin po natin na talagang we mean it sa ating Panginoon. Every lyrics of this song. Dakilang biyaya, kami pinalaya. Amen. Mula sa bihag ng kasalanan. Pinatawad. Pinatawad. Pinagpala ng lubusan. At di mapipigil, di mapipigil ang pagsamba sa'yo. Jesus, dakila kang totoo. Come on, church! Ang lahat ay magsasaya. Jesus, papupurihan ka. Ikaw lamang ang aming pag-asa. Ang lahat ay magsasabi, ang lahat ay luluhod. Jesus, ikaw lamang ang Panginoon. Amen. Yes, let's continue to sing to our God.
Dakilang biyaya. Dakilang biyaya. Kami pinalaya mula sa bihag ng kasalanan. Yes, thank you, Jesus. Pinatawad, pinagpala ng lubusan. Di mapipigil ang pagsamba sa'yo. Jesus, dakila kang totoo. Ang lahat ay magsasaya. Jesus, papupurihan ka. Ikaw lamang ang aming pag-asa. Ang lahat ay magsasabi, ang lahat ay luluhod. Jesus, ikaw lamang ang Panginoon. Ang lahat ay magsasaya. Jesus, papupurihan ka. Ikaw lamang ang aming pag-asa. Yes, Lord! Ang lahat ay magsasabi, ang lahat ay luluhod. Jesus, ikaw lamang ang Panginoon. Amen. Ikaw lamang, O Jesus, ang aming Panginoon, at patuloy kaming sasamba at magpupuri sa iyo, pasalamatan ng ating Panginoon. Amen. Salamat, salamat. Salamat, salamat, O Jesus, sa pag-ibig mo. Walang ibang nagmahal sa akin ng katulad mo. Salamat, salamat, O Jesus, sa pag-ibig mo. Ako'y magsasaya sa piling mo. Kung aking mamasdan ang kalawakan, hindi ko maunawaan ang iyong dahilan kung bakit ako'y pinili mo, tinalagaan. Di ko kayang isipin, hindi ko kayang sukatin ang pag-ibig mo, Jesus. Na iyong binigay sa akin. Amen. Salamat, salamat, O Jesus, sa pag-ibig mo. Walang ibang nagmahal sa akin ng katulad mo. Salamat, salamat, O Jesus, sa pag-ibig mo. Ako'y magsasaya sa piling mo. At kung may pagsubok man, o kagipitan, ako ay may malalapitan. Ikaw, Jesus, ang aking sandigan, hindi mo ko pababayaan. Di ko kayang isipin, hindi ko kayang sukatin. Yes, Lord, ang pag-ibig mo, Jesus, na iyong binigay sa akin. Amen. Salamat, salamat. O Jesus, sa pag-ibig mo. Walang ibang nagmahal sa akin ng katulad mo. Salamat, salamat, O Jesus, sa pag-ibig mo. Ako'y magsasaya sa piling mo. Minsan pa, salamat, salamat. Salamat, salamat, O Jesus, sa pag-ibig mo. Walang ibang nagmahal sa akin ng katulad mo. Salamat, salamat, O Jesus, sa pag-ibig mo. Ako'y magsasaya sa piling mo. Amen. May galak, may saya, may tuwa sa piling ng Diyos. Yes, sapagkat Hirap na puso ay naglalaho. May awit, may sayaw, at papuri para sa Diyos. Nahatid ng pusong pinagpala niyang lubos. Handog niya ay kapayapaan, handog niya ay
napapagal. Kaya't ang awit ng papuri, awit ng pasasalamat, at ang awit ng pagsamba ay para lang sa Kanya. Minsan pa may galak, may saya, may tuwa sa piling ng Diyos. Amen. Sapagkat Hirap na puso ay naglalaho. yes, Lord, may awit, may sayaw, at papuri para sa Diyos na hatid ng pusong pinagpala niyang lubos. Ang dog niya ay kapayapaan, dog niya ay kapayapaan, ang dog niya ay kagalakan, ang dog niya ay kalakasan sa bawat pusong napapagal. Kaya't ang awit ng papuri, awit ng pasasalamat, at ang awit ng pagsamba. Ang dog niya ay kapayapaan, ay kapayapaan, Handog na ay kagalakan, handog na ay kalakasan sa bawat pusong napapagal. Kaya't ang awit ng papuri, awit ng pasasalamat, at ang awit ng pagsamba ay para kanino? Ay para lang sa Kanya. Ay para lang sa Kanya. Ay para lang sa Kanya. Yes, Lord. Para lang sa Kanya. Amen. Sa'yo namin ibinabalik, Lord, lahat ng papuri at pasasalamat because you deserve it, oh God. Thank you, Father God. Thank you, Jesus. Thank you, Holy Spirit. In Jesus' name, amen. Palakpakan po natin ang ating Panginoon. Praise God. Ayan. Isang mapagpalang araw po sa ating lahat. Purihin po natin ang Panginoon ng ubod lakas. Siya po ay dakila. Siya po ay mabuti. Siya po ay kataas-taasan, mahabaging Diyos, mahal na Diyos. No? At lahat po tayo naririto ngayon dahil meron po tayong mga pusong nagtataglay po tayo ng puso na punong-puno po ng pasasalamat. Ano? And I hope that's the reason why you're here. At gayon na rin po, meron tayong mga kasama ngayon na nasa kanilang tahanan. Gayon din naman, no, equally ang panalangin natin ay ang ating mga puso ay punong-puno rin po ng pasasalamat ngayong araw na ito. So marami po tayong naisipagpasalamat. Alam ko po na every Wednesday, Thanksgiving Day na rin natin. Pero siguro, nakakamiss no, yung pagkakataon na kapag meron tayong worship, na meron ding nagpa-proclaim ng pasasalamat. So siguro in behalf of some people, mga kapatid natin, unahin ko na po before we read the scripture. Kamakailan po, I think yesterday po, si Mitch po ay nagsilang na
ng kanyang anak. Gayon na rin po, kamakailan po si Raya po, anak po ni Chad, tsaka ni Audrey po ay isinilang din. Purihin po natin ang Panginoon. Ang sabi po ng Itbulaga, hanggang may bata raw po, may pag-asa eh. Di po ba? So gayon din po sa ating simbahan, no? So excited na po ba kayo makarinig ulit ng mga umaatungal na bata? Habang tayo nagwo-worship, that's not a bad thing, no? Hangga't meron po tayong naririnig na ingay ng bata sa lugar na ito, tayo po ipinagpala. And at the same time, kamakailan po, gusto ko lang i-acknowledge ang kabutihan ng Panginoon. Meron po tayong isang kapatid na graduate from a missions institution, from Asian Seminary of, Asian Center for Missions po, si Brother Tantan, graduated, kamakailan po. Isipin po ninyo kung gaano kalaking pagpapala ito, na sa matagal na panahon po, wala po tayong intentional na, na effort or involvement sa global missions, but the Lord is preparing us for that matter too, no? So, salamat po sa Panginoon at sa pagkakataong ito, tayo po ay tumayong lahat. Kunin po natin yung ating mga Bibles. Kayo man po ay nasa inyong tahanan, I ask you to also stand with me as we read from the book of Colossians. Okay? So this is the last section in the book of Colossians that we are studying. So ang text po natin for tonight, this will be our final text in the book of Colossians. Colossians chapter 4, verses 7 to 18. Colossians chapter 4, verses 7 to 18. At this point, babasahin ko po ito sa Magandang Balita, Biblia. Okay. Si Tyquico ang magbabalita sa inyo. Sandali lang po. Sorry po. Si Tyquico ang magbabalita sa inyo tungkol sa kalagayan ko rito. Siya ay minamahal naming kapatid, tapat na lingkod at kamanggagawa ng Panginoon. Pinapunta ko siya riyan para malaman ninyo ang aming kalagayan, nang sa gayon ay lumakas ang inyong loob. Kasama niya ang tapat na minamahal nating kapatid na si Onesimo, na kasamahan ninyo. Sila ang magbabalita sa inyo ng lahat ng nangyari dito. Kinukumusta kayo ni Aristarco, na bilanggo ring kasama ko, at ni Marcos na pinsan ni Bernabe. Tungkol naman kay Marcos, mayroon ng bilin sa inyo na malugod ninyo siyang tanggapin pagdating niya riyan. Kinukumusta rin kayo ni Jesus, na kilala rin sa pangalang Husto. Silang tatlo lamang ang mga mananampalatayang Hudyo na kasama ko rito sa pangangaral tungkol sa kaharian ng Diyos. At sila'y malaking tulong sa akin. Kinukumusta rin kayo ng kasamahan ninyong si Epaphras, na lingkod ni Kristo Jesus. Lagi niyang idinadalangin ng buong taimtim na kayo'y maging matatag, ganap, at lubos na panatag sa kalooban ng Diyos. Saksi ako sa pagsisikap niya para sa inyo at sa mga nasa Laodicea at Hierapolis. Nangungumusta rin sa inyo si Demas at ang minamahal nating manggagamot na si Lucas. Ikumusta ninyo ako sa mga kapatid sa Laodicea, gayon din kay Nympha at sa iglesyang nagtitipon sa kanyang bahay. Pagkabasa ninyo ng sulat na ito, ipabasa rin ninyo ito sa iglesia sa Laodicea. Basahin din ninyo ang sulat kong manggagaling doon at pakisabi ninyo kay Arkipo na tapusin ang gawaing tinanggap niya sa Panginoon. Ako mismong si Pablo ang sumusulat ng pagbating ito. Huwag ninyong kalimutan na ako'y nakabilanggo. Sumainyo nawa ang kagandahang loob ng Diyos. Purihin po ang Panginoon sa pagkabasa ng kanyang salita. Sama-sama po tayo na dumulog sa panalangin. Panginoon naming Diyos, kataas-taasan sa lahat, dakila po ang inyong pangalan. Ikaw po ay makapangyarihan, alam mo ang lahat ng bagay. Alam mo ang lahat ng aming pinagdaraanan, lahat ng aming nararamdaman, lahat ng mga hamon sa buhay na aming kinakaharap at the moment. But at the same time, Lord God, ikaw po ay may kakayahan na kami iahon sa kahit anumang paghihirap na aming nararanasan. Salamat po sa pagkakataon na ipinagkaloob nyo sa amin para dumako sa lugar na ito upang manambahan kasama ng aming mga kapatiran. Salamat po, Panginoon, sa pagpapaalala sa amin ng mga pagpapala kung gaano kataas ang iyong biyaya, Panginoon, para sa amin.
May mga kapatid man kami, Lord God, na hindi namin kasama sa lugar na ito, Lord. Dalangin din namin, Panginoon, na sa pagkakataong ito, Lord God, magkaroon sila ng moment of thanksgiving, Lord God, upang kilalanin, Panginoon, ang iyong kadakilaan sa kanilang buhay. At ngayon, Lord, tatanggapin namin ang isang napakalaking biyaya, Panginoon. Ang biyaya, Lord, na makapakinig mula sa iyong salita. Ang biyaya, Panginoon, na magabayan at mapatnubayan, Panginoon, sa pamamagitan ng inyong salita. Panginoon, kinikilala po namin ang aming kababaan. Wala po kaming kakayahan na maunawaan ito labas sa tulong ng iyong banal na Espiritu. At kinikilala rin namin, Panginoon, na ang salita mo, Panginoon, ay tinatanggap namin, Lord, batay sa iyong kagandahang loob. This is something we do not deserve. We do not deserve to be guided. We do not deserve to be shepherded, Lord. Pero Lord, sa kabila, Panginoon, ng aming kababaan, pinipili mo pa rin, Panginoon, na kami ay iyong patnubayan, Panginoon. Binibigyan mo kami ng mataas na atensyon, Panginoon, sa kabila ng katotohanan na kami po ay mga makasalanan, Panginoon. Salamat po sa bagong estado na ipinagkaloob niyo sa amin sa pamamagitan ni Kristo. Sakupin niyo po kami ng inyong paggabay, Panginoon, ng inyong salita, at patuloy niyo po kaming bigyan ng puso na handang magpaturo, Panginoon, sa iyo. Ikaw po ang pinakamagaling, pinakamahusay na katagapagturo. Ang inyong lingkod ay isa lamang sa sidlan ng inyong mga mabubuting salita, Panginoon. Gabayan niyo po ako as I preach the word. Matanghal ka sa aming pakikinig. We pray this in the mighty name of Jesus. Amen. Amen. Purihin po ang Panginoon. Makakaupo na po tayo. So tayo po ay nasa finale na ng Book of Colossians. I'm hoping na ito po ay nasubaybayan ninyo mula sa first chapter na ating pinag-aralan. Kung meron man po kayo mga na-miss out na bahagi ng Colossians, I'm hoping wala sana, pero kung meron po kayo mga na-miss out o mga kinakailangang balikan, yan po ay nasa page lang naman po natin, a Blessed Church page, na pwede nyo pong balik-balikan. Okay? Now, as we reach this conclusion of this sermon series na pinamagatang Christ Alone, a sermon series on Colossians, kailangan po nating balikan ang ginamit ng Diyos, kung sino ang mismong tao na ginamit ng Diyos para isulat ang liham na ito. Sino nga pong sumulat ng Book of Colossians, mga kapatid? Si Pablo, okay? At si Pablo po, okay, the Apostle Paul wrote this in verse 18. Ang sabi niya po sa verse 18, I, Paul, write this greeting with my own hand. Remember my chains. Grace be with you. No? So, Paul wrote this letter kasama po ng Ephesians at saka Philemon. So, si Pablo po, habang siya po ay nakakulong, nag-invest po siya ng time sa tulong at gabay ng Panginoon para sumulat ng mga liham sa mga churches. At ito pong letter na ito, particularly the Book of Colossians, ang sinasabi po ni Pablo, ito ay sinulat ko sa pamamagitan ng aking sariling kamay. Ibig sabihin, usually po si Pablo, sa kanyang kalagayan sa kulungan, ang kulungan po noon ay hindi ka naman talaga malaya eh. Siyempre talagang, ngayon kasi kahit nakakulong ka, at some point, yung mga prisoner ngayon, they enjoy a certain or limited freedom. Kasi hindi naman po sila nakakadena, hindi po ba? Tinatanggal yung kanilang posas kapag sila ay nasa loob na, kasi nasa loob na sila ng kulungan. But during the time of Paul, yung kanilang kadena ay nakakapit sa kamay at sa paa. So, sila po talaga ay nasa napakahirap na kondisyon. So, there would be times na si Pablo po ay gagamit ng mga tagapanulat. So, gagamit po siya ng scribes. Meron pong mga tinatawag na scribes na habang dinidikta ni Pablo yung kanyang liham, sila po ang tagasulat. Okay? So, isipin po ninyo, no? Nakakulong ka na, maaaring ikaw ay kagagaling lang sa pagkahagupit, tumutulo pa yung dugo sa likod mo, no? Pero ang nasa isip ni Pablo, sumulat ng liham para palakasin ang loob ng mga taga-Colossae, para palakasin ang loob ng mga taga-Ephesus, no? At sumulat din siya para kay Philemon. Naintindihan po natin kung gaano kalalim ang pagmamahal na ito
na ipinapakita, dinedemonstrate ni Apostle Paul na dapat po nating tularan bilang mga anak ng Diyos. So, Paul personally penned this Colossians, this book of Colossians. Hindi niya po ito ni-recite sa isang scribe, no? Katulad po ng kanyang sulat sa mga taga Roma. Okay? The book of Romans was not written by his own hand. It was dictated, no? Pero nakikita po ninyo kung gaano ka-personal itong book of Colossae. And to think hindi niya kilala yung mga taga Colossae, no? Nabalitaan niya lang yung kanilang faithfulness sa pagdedepensa ng kanilang pananampalataya. He doesn't know them personally. He was not able to visit the Colossian church. Pero sa kabila nun, para sa kanya, malapit sa kanyang puso ang mga taga-Colosas. No? Kaya kapag binabasa niyo po yung book ng Colossians, sana po maging napaka-personal din ito sa inyo. At makita ninyo na ito po ay hindi basta ordinaryong liham. No? So no wonder that this is part of our Bible, of our scripture. Now, yung binanggit po ni Pablo dito sa verse 18 na remember my chains or remember my imprisonment. Pwede po itong literal na talagang siya'y nakakadena, or possible naman po ang sabi ng ilang scholars, possible this is only metaphorical. Ibig sabihin ano lang to, illustrative or parang metaphor lamang, figurative speech. No, kasi po siya po ay naka-house arrest sa Rome during this time. Okay? Pero again, as I mentioned a while ago, this is the last section of the letter. Ito po ay huling bahagi ng Book of Colossians. Pero ito pong bahaging ito, hindi ko alam kung same experience po kayo, ito po ay palagian o kadalasan na nilalagpasan ng mga Christians. No? Ito po ba ay nabasa nyo na noon pa? As in, nabigyang pansin po ninyo in full detail itong bahaging ito? Sa palagay po ninyo, bakit kaya ito nilalagpasan ng ilang Christians? Huh? Kasi naman po, sino bang gusto magbasa ng attendance, no? O ng roll call? Di po ba? So pag tinignan po natin itong bahagi ng ito ng Colossians, it's a list of names. Listahan po ito ng mga pangalan na kadalasan wala naman tayong pakialam kung sino yan, no? Wala tayong pakialam kung anong relasyon nila sa ating buhay. These are just names, list of names that we normally just ignore. Kaya kadalasan po siya'y nilalagpasan. Ano bang mapapala natin sa pagbabasa ng mga pangalan? Hindi po ba? Now, why would God inspire this part of a letter in the canon? Bakit po ito ay isinama ng Panginoon na maging bahagi ng ating Biblia? Pag sinabi po natin na kapag kung naniniwala po tayo bilang mga Christians po na ang salita po ng Diyos, ang Biblia ay inspired by God, no? This is the word of the Lord. This is God-breathed. Then hindi po natin pwedeng lagpasan itong bahaging ito. Ito po ay hininga ng Panginoon. Ito po ay salita din ng Panginoon. Now, ang pag-aaralan po natin ay kung bakit kailangang ilagay ito sa Bible. Anong tulong nito sa ating mga spiritual life, no? Perhaps in a letter whose main objective is to promote or defend the sufficiency of Christ. Balikan po natin ano pong purpose ng Book of Colossians, no? Ito po ay para ipagtanggol ng mga Kristiyano yung kasapatan ni Kristo sa kaligtasan, no? Na si Jesus ay sapat na para tayo ay maligtas. That's the purpose. At sila po ay inaatake ng kanilang mga kapitbahay, no? At kinukutya ang kanilang pananampalataya sa kasapatan ni Kristo, no? So in this book, that's the main objective, no? The sufficiency of Christ, to defend the sufficiency of Christ, no? At kinakailangan po na banggitin ito ni Pablo, itong bahaging ito, doon sa mga doon sa mga Christian sa Colosas, dahil sila po ay nasa front line ng isang spiritual battle. Kabi-kabila ang mga false teachings na kumakalaban sa katotohanan patungkol kay Kristo. And it was necessary for them to be reminded that they are not alone in that fight. So kailangan ibahagi ito ni Pablo para ipaalala sa mga taga-Colosas na hindi kayo nag-iisa sa laban na ito. Okay?
So they were reminded about Christ's sufficiency in the life of the church. Okay? And they're being guaranteed that they are not fighting alone. Why? Because we are not meant to fight alone. We are not meant to engage in this spiritual battle alone. Ang buhay po ng isang Kristiyano po, kasama po sa sistema ng Diyos na ipinagkatiwala sa atin, ay yung katotohanan po that we are meant to work together for Christ. Kaya sa bahaging ito, sino man po ang inyong katabi, kaliwat kanan, sabihin niyo po sa kanya, kapatid, kailangan kita. Hindi ko kakayanin nang wala ka. Sige nga po, minsan lang po tayong magkaroon ng ganyang pagkakataon. Si Kuya Max, feel na feel kasi katabi niya si Ate G. naging love story tuloy itong usapan natin. But that's the truth. We are meant to work together for Christ. Okay? Now, ito pong title ng ating sermon, tong pag-uusapan po natin ngayon ay Together for Christ. Together for Christ. Ito pong final words ni Pablo ay hindi po utos. Usually Paul would give out instructions, di po ba? But this time, hindi po command or instruction ng kanyang ibinibigay sa atin, kundi listahan ng mga pangalan na sobrang halaga para sa atin. He has to mention it each one by one, para paalalahanan po tayo sa ilang simple pero mahahalagang katotohanan patungkol sa ating buhay Kristiyano. That we are meant to serve Christ together. No? Wala pong soloista sa Christian church. Yan po ang tandaan natin. No? Wala pong soloist. Lahat po tayo ay tinawag ng Panginoon para sama-samang maglingkod sa Panginoon. Okay? So we serve together. Number 1, we serve together as one team in Christ. Again, we serve together as one team in Christ. Maging si Pablo po, na sobrang talino, para po sa akin, napakahusay ni Pablo. No? Magtataka pa ba tayo, no? Bukod sa kanyang natural na kahusayan sa pag-iisip at pagsusulat, si Pablo po, siya po ay graduate po sa Rabbinical University. Ibig sabihin po, sa ating modernong panahon, si Pablo po, no, na hinahagupit, kinukulong, kinukutya, binubugbog, at inaalipusta, sinusundan ng panganib palagi, ay nagtataglay po ng PhD. Okay? Ang daming PhD ngayon, nakaupo lang sa upuan, hindi po ba? Okay? Nasa isang sulok at pinapamalas ang kanilang galing, husay. But we have Paul, okay? Not only writing, not only leading the church, but at the same time, suffering with the church. Na? Pero sa kabila ng katotohanan na siya'y mahusay na lingkod ng Diyos, mahusay at tapat na lingkod ng Diyos, ito pong si Pablo, kinikilala niya po yung katotohanan na hindi niya kayang maglingkod ng isa. Kinakailangan niya po ng team. Kinakailangan niya po ng isang grupo ng mga katuwang sa kanyang ministeryo para ma-i-advance ang gospel. So nire-recognize po ni Pablo yung kakulangan niya bilang isang lingkod ng Diyos na gawin ang ministeryo ng nag-iisa. Okay? So, bagamat iba-iba po yung gampanin, hindi po sila lahat preachers. Na? Hindi po sila lahat ay evangelists. Hindi po sila lahat ay missionary. But along the way, makikita natin ang ministry po ni Pablo ay gampanin hindi ng iisang tao, kundi ng isang grupo na tapat na naglilingkod at nagmamahal sa Panginoon. Okay, I would like to introduce some people na binanggit ni Pablo dito sa ating liham. Okay? So they recognize that ministry is a team effort. It is never a one-man show. It is never meant to be a one-man show. Kilalanin po natin first of all yung binanggit ni Pablo, the messengers. The messengers. Okay? Mga mensahero. Okay? Unahin po natin si Tukikos. Yan po ang totoong pronunciation niya, Siguro pag English, Tychicus.
Pero ang Greek pronunciation po talaga niyan ay Tukikos. Okay? So we find this in verse 7 to 8. So pinakilala sa atin si Tukikos. Pero bago pa man po sa Colossians, makikita na po natin na ipinakilala na po itong taong ito sa Acts 20 verse 4. Okay? He was already serving with Paul. Siya po'y naglilingkod na. At ang tawag po sa kanya ni Pablo ay a beloved brother and faithful minister and fellow servant in the Lord. Yan po ang kanyang introduction kay Tukikos. Siya po ay kasama ni Pablo nung si Pablo po ay nakulong, particularly yung second imprisonment po ni Pablo sa Roma. Ang kasama niya po ay si Tukikos, and he was considered dependable by his peers to be entrusted with two important letters. Siya po ay pinagkakatiwalaan ng early Christian church doon sa pagdadala po ng mga liham na kinakailangan pong makarating sa mga iglesia. He was responsible for delivering the letters to the Ephesians and to the Colossians. Okay? Yan po ang trabaho ni Tukikos. According po sa Titus 3:12 at saka sa 2 Timothy 4:12, si Tukikos po ay nagpatuloy na kasama po ni Pablo na ang tungkulin niya po ay mag-deliver po ng mensahe. Siya po ang tagahatid sulat. Okay? Ano po bang tawag sa modernong panahon? Kartero, no? Kartero po ba ang tawag doon? Pero ngayon wala na yatang masyadong kartero, no? Dahil online na ang sulatan, ano? Pero during this time, yun po ang gampanin ni Tukikos. Pero hindi po nag-iisa si Tukikos. Meron pa pong isang messenger na binanggit si Pablo. Ang pangalan niya po ay si Onesimus. Si Onesimus. Binanggit po siya sa verse 9. At kung kayo po ay naka-attend ng mga nakaraang Thursday natin, doon po sa pag-aaral natin patungkol sa justification. Okay? Pinag-aralan po natin si Onesimus. Sino po ba si Onesimus? Siya po ang nagdala ng sulat kay Philemon. Dahil po si Onesimus ay close, hindi man close, pero konektado kay Philemon dahil po si Onesimus ay isang slave. Siya po ay alipin ni Philemon. Okay? At minsan po sa kanyang buhay, siya po ay naglayas. Nilayasan niya po si Philemon at lumalabas po, implied in the scripture po, na si Onesimus po ay maaaring may kinuhang bagay kay Philemon. Pinagnakawan niya, okay, scholars agree na meron siyang ninakaw kay Philemon at siya po ay umalis. So siguro na-report yung kanyang crime, nag-end up din po si Onesimus sa kulungan kung saan nakilala niya si Pablo. Okay? At itong si Pablo po, during that time, syempre naman si Pablo, kahit ikadena mo pa yan, hindi mo kayang pigilan ng bibig niyan pagdating sa ebanghelyo. Di po ba? So nagkaroon ng pagkakataon si Pablo na mabahaginan ng gospel itong si Onesimus. So naging Christian si Onesimus. No? Biro mo to si Philemon, di pa sinira ng gospel, no? Kailangan pang makulong at makita si Pablo para ma-share ng gospel. No? We do not know kung anong nakaharang, kung anong situation during that time. But hinadya po ng Panginoon na siya po ay makakilala sa Diyos sa pamamagitan ni Pablo. Okay? At siya po ay pinabalik. Pinabalik po ni Pablo kay Philemon. And ito pong si Onesimus, ang tawag din po sa kanya ni Pablo ay faithful. Okay? At si Pablo po sumulat kay Philemon para hilingin na patawarin niya na si Onesimus. Kaya kinailangan bumalik ni Onesimus. Okay? Of course, after niyang makulong, no? Hindi naman siya makakalabas doon ng ganun lang. But then, after a period of time, siya po ay nakabalik kay Philemon para dalhin ang liham po ni Pablo. Okay? So he is to bring the letter to his former master, si Philemon. Si Philemon po ay isang leader po sa Colossian Church. Isa po siya sa mga elders ng Colossian Church. Okay? Now, si Onesimus po kailangan niyang bumalik para mag-sorry, para mag-repent sa harapan po ni Philemon sa kanyang paglalayas at para ituwid yung kanyang pagkakamali, no? At yun po ay hindi madali, hindi po ba?
Pwedeng sinabi ni Onesimus, Pablo, pwede bang si ano na lang, si Tukikos na lang ang magdala kay Philemon, nahihiya ako no? Pero he took that courage para dalhin yung kanyang, yung liham ni Pablo kay Philemon. Okay? So he followed, he obeyed Paul. Si Tukikos po at si Onesimus, okay? Yung isa, si Tukikos po, ang sabi po ng mga researchers, possibly ay isa rin po sa mga church leaders. He could be one of the elders. Walang indication po kung saan siya na-assign. No? We do not know, but Tukikos most likely is also a church leader. Tapos po itong si Onesimus, he was a former slave. Magkaibang background. No? Yung isa may posisyon, yung isa ay nasa mababang kalagayan. No? At least societal perspective. But they both became faithful companions with Paul. Okay? Nung sila ay hiniling ni Pablo, inutusan ni Pablo na gumawa ng isang napakahalagang bagay, sila po ay sumunod at hindi nagreklamo. No? So, at alam niyo po ba na most likely, kung ito po ay mga hindi tapat na mga lingkod ng Diyos, most likely tatanggihan po nila itong trabahong ito. Okay? Kasi yung ma-identify ka pa lang kay Pablo, delikado ka na. Okay? Yun pang magdadala ka ng sulat during the time of intense persecution. No? So meron kang daladalang ebidensya patungkol sa kung sino ka. So harangin ka lang ng isang Roman guard o makita ka lang ng isang Jewish religious leader na galit kay Jesus. Okay? Hindi mo kayang itanggi. Hindi nila kailangan mag-plant ng letter kasi hawak-hawak mo yung letter. No, dala-dala mo yung letter. So, walang patumanggi na sasabihin mo ikaw ay Kristiyano dahil hawak mo ang ebidensya. This is a difficult period of time para maging messenger, mga kapatid. Pero sa kabila na to, no, ginawa nila ang kanilang tungkulin na maihatid ang mensahe ni Pablo sa mga simbahan. Okay? And even to Philemon. Okay? So there was an intense threat of persecution against Christians. Pero hindi sila nag-back down, hindi sila nag-complain. Ministry for them was a privilege no matter the discomfort, regardless of the discomfort. Tukikos could have said, I'm a church leader. Pwedeng siya nagreklamo, no? Ang Pablo naman. Ang dami-daming pwedeng ba't ako pa? Elder ako. I'm a church leader, ba't ako pang uutusan mo? Sumusobra ka na. No? Pwedeng ganun, Pero hindi. Kahit nakataya ang kanyang buhay, ginawa niya ang nararapat. No? Hindi siya nagmalaki at sinabi, hindi ako utusan, hindi ako errand boy. No? I'm the boss in that church. No? Wala siyang ganung konsepto. Wala siyang maling konsepto ng pagiging pinuno. Okay? At si Onesimus, pwedeng sabihin niya, naku naman, galing na ako dyan kay Philemon, kay naglayas niya ako, ngayon pababalikin mo ako, sorry, iwan na rin lang kita. Hindi po ba? Pwedeng siyang umatras na doon sa trabahong iyon. But they did not. Okay? They would never know. Wala po silang idea na itong letter na dala-dala nila sa Ephesus, sa Colossians, even kay Philemon, ay magiging bahagi ng kasulatan. They do not have the idea that it will become part of the scripture na magiging kapakinabangan, maging sa modernong Kristiyano katulad natin. No, they do not know that. They just obeyed. No, they were just faithful messengers. They faithfully deliver these letters to the churches. No way would they know that they will be remembered by believers. Wala sa isip nila na darating ang pagkakataon in a distant future. Ipipreach ni Pastor Kerox ito sa A Blessed Church that I will be recognized for my faithfulness. They do not know about that and they don't care. No? Ang mahalaga lang para sa kanila magampanan yung kanilang trabaho. Alam niyo po, napakataas ng paghanga ko personally as pastor. Mas mataas po ang paghanga ko. Of course, mataas ang paghanga ko sa kahit sinong lingkod ng Diyos. Pero mas maigting po yung paghanga na nararamdaman ko sa totoo lang po doon sa mga lingkod ng Diyos na nagtatrabaho sa backstage. Kasi ito po yung mga tao na hindi kayo na kailangang maalala ng tao. Wala silang pakialam kung kilala nyo sila. Wala silang pakialam kung mabanggit ang kanilang pangalan sa pulpito. Wala silang pakialam kung bigyan nyo sila ng love gift after. No? O makilala nyo kung anong ginagawa nila.
No? And we have plenty of that in the church. I tell you, hindi po isa sa katuparan itong bahaging ito ng ating pag-aaral kung wala po yung ating tech team, kung wala po yung ating worship team na nagpe-prepare the whole week, no? Para po mapaghandaan po itong napakagandang araw na ito para sa Panginoon. But you don't know them personally, no? Many of you do not know them. Many of you probably walang pagkakataon na sila'y lapitan pagkatapos ng service kasi nga po busy pa rin sila pagkatapos ng service. Nauuna sila rito, pagkatapos ng service nandyan pa rin sila, di po ba? So sometimes you do not get the chance to say thank you and tell them how inspiring they are, no? I would like also to tell you with all honesty at ma-express ko rin po yung aking mataas na pasasalamat sa Panginoon para po sa isang tao na ginamit ng Panginoon para sa buhay ko. Nung ako po'y nasa seminary, no, we talked about the church fathers, kung sino ang nag-disciple sa kanila. At yung mga church fathers natin, sina Clement, sina Augustus, at marami pang iba, they were discipled by the apostles. They were discipled by scholars. They were disciples by the Apostle Paul. Hindi po ba? So pag tinignan, parang grabe, no? And I remember that your pastor was discipled by a backstage minister. No? Ako po ay dinisciple ng isang tao na hindi Bible school graduate, hindi pastor, no? But have always worked in the back line ever since. And there was a time na nagkaroon ng conflict yung aking damdamin sa kanya. Why? Kasi there was a time na kailangan kong makiusap sa kanya. Ayoko sabihin na kailangan ko siyang utusan. I will never do that. Pero kailangan kong makiusap sa kanya kasi merong isang bagay na kailangan kong bilhin, na wala akong knowledge. Siyang magaling bumili doon. And siguro mga ilang araw bago ako nakapag-compose ng letter para humingi ng tulong sa kanya. Kasi hindi ko alam kung paano ko siyang i-approach. Why? Because this person is not only a kuya, this is a mentor to me who discipled me during the time na wala akong alam sa Bible. So technically, yung foundation ko sa gospel basics ay galing sa kanya. And I was so scared na, naku, baka maisip ng taong ito, porkit ako'y pastor na ngayon, ay utos-utusan ko siya. I'm being very careful in delivering my message. But never a time na naramdaman ko sa kanya yung pagmamataas. He could have said, oy pastor, oo, pastor nga kita, pero wag mong kakalimutan na nung chikiting ka pa lang, inalagaan kita. Huwag mo kong utusan, maghanap ka ng iba. Okay? No? But these people will always be on the sideline, not caring about you know him or not. Not caring about if kung papalakpakan niyo siya o hindi, no? And we have so many people like this in the church. At minsan naiisip ko, naku, kung magtitimbangan tayo ng reward pagdating sa langit, palagay ko, wala sa kalahati yung timbang ng akin kumpara sa mga taong tulad nito. And we praise the Lord for those people. We praise the Lord for those people. Kasi kung wala yung mga taong yon sa church, hindi ko alam kung saan pupulutin ng church na ito. No? Purihin natin ng Panginoon sa kanyang biyaya. No? So, these are the messengers doing difficult tasks without the desire, without that need to be recognized, no? Kaya hindi po ako magtataka mayroong mga tao na ma-excite at ma-engganyo na sila po ay na matuto under their care, no? Natutuwa ako na mayroong mga magsasabi na gusto nilang matuto, gusto maging part ng mga backstage ministry natin because we really needed help when it comes to that portion of ministry, no? Now, let's talk about the encouragers. Okay? Pag-usapan po natin, nabanggit po rito si Aristarchus, no? Si Aristarchus sa verse 10, sa unang bahagi po ng verse 10. Now, okay, the first time we read this name in the Bible, si Aristarchus po, makikita natin sa Acts 19, verse 29. At ang sabi roon, Aristarchus almost died for the gospel. Okay? Muntik na siyang mamatay dahil sa ebanghelyo. Wow! What an introduction! Di po ba?
Ang saya nun, no, kapag ipinapakilala ka ni Pablo, no, oh, eto nga palang kaibigan ko si Aristarchus, no? So, hindi siya pinakilala na, oy, ano yan? Ang daming ano yan. Graduate yan, boss yan sa kanyang kumpanya. No, he was not introduced that way. He was introduced that, no, this person almost died for the gospel. No? Palagay ko, grabe. Parang maikabit sa iyo yung pangalan na yon. No? Na ikaw ay maituring na isang tao na handang mamatay para sa ebanghelyo. Hindi po ba? Napakalaking honor para sa isang tao. So, ito pong si Aristarchus, he was a constant traveling companion with Paul. At siya po ay, dahil nga siya ay constant companion din siya kahit sa loob ng kulungan. Okay? So, hindi lang po siya chaperon, okay? Siya rin po ay kakosa ni Pablo kapag siya po ay nahuhuli. So that's Aristarchus. Binanggit din po si Mark. Doon po sa pangalawang bahagi, si Mark 10b. Okay? Sa Tagalog po, Marcos. Pero hindi po, wala po yung kinalaman sa eleksyon. Ha? Si Mark po ang sumulat ng Gospel of Mark. Mark, by the way, is not part of the original 12 disciples. Okay? Hindi po siya apostle. Okay? Pero nire-recognize po ng simbahan yung kanyang Gospel of Mark dahil po siya po ay naging personal secretary ni Apostle Peter. They're very close. Ang tawag nga sa kanya ni Apostle Peter ay son. Now, sino po itong si Mark? Si Mark po ang patunay na talagang mayroong second chances. Hindi lang nga second chances, ano? Na ang Panginoon ay nagbibigay ng second chance maging sa mga taong pasaway, maging sa mga taong nahulog sa kasalanan, maging sa mga taong naging sakit ng ulo ng kanilang mga pinuno. Okay? The Lord gives second chances and Mark is a proof of that. Makikita po natin, pag binasa po natin sa Acts chapter 13, okay? Ito pong si Mark, sa isang tagpo, hindi natin alam yung detalye, pinag-awayan po siya ni Barnabas at ni Pablo. Nagkaroon pa ng pag-aaway itong dalawang lingkod ng Diyos dahil kay Mark. Si Mark po ay pinsan ni Barnabas. Kaya lang po itong si Mark, hindi natin alam kung anong nagtulak sa kanya, pero iniwan niya si Barnabas at saka si Pablo. Iniwan niya sa ere. Hindi natin alam, siguro nagkakahulihan o siguro nasa threat, may panganib. Itong si Mark, maaring hindi napakali at nagtago at lumayo, nilayasan si Paul at Mark sa kanilang pagmimisyon. Okay? At galit na galit dito si Mark. Si Pablo. Ayaw niyang kasama si Mark. Ayaw niyang kasama si Mark. Kayo po ba mayroong mga tao sa church na ayaw niyong kasama? Okay? Pero I tell you, huwag niyong sasara ng pintuan sa kanila. Kasi darating ang pagkakataon, kapag yan ay hinubog ng Panginoon, tinawag ng Panginoon, magugulat kayo sa pwedeng mangyari sa kanilang buhay. We read in the letter, no? In this letter, he was again with Paul. Nasaan po siya? In prison. Hindi na nakatakas. Dahil kasama na siyang nakakulong ni Pablo, no? And later on, during the second imprisonment of Paul, okay? Siya po ay sumulat kay Timothy. Si Pablo po ay sumulat kay Timothy. At alam niyo po kung anong request ni Pablo kay Timoteo? Okay? Hindi po siya nag-request ng pagkain. Hindi po siya nag-request ng kahit ano. Ang ni-request niya po, ipadala mo naman si Mark dito. Yung ayaw niyang kasama dati dahil pasaway, no? Na para kay Pablo ay konsumisyon sa buhay. Ang sabi niya kay Timoteo, padala mo naman, namimiss ko na si Mark, padala mo naman dito, padalawin mo naman dito, no? So, Paul asked Timothy to send Mark to him because of what? Alam niyo po kung anong dahilan? Substitute sa kulungan? Kung pwede lang, ano? Hindi po. Ang dahilan niya po, ang sabi niya, because he is very useful to me. He is very useful to me. No, I do not know. Meron kayo sigurong anak, kamag-anak, pamangkin, churchmate, kaibigan, na ang tagal-tagal ng Kristiyano, parang
parang gusto niyo na sipain paakyat dahil parang hindi lumalago, no? kung pwede lang pahanginan ang spiritual life, siguro pinavulcanize niyo na, no? Na parang wala nang pag-asa. Kailan kaya lalago ito? Ba't parang bata pa rin to mag-isip? Ba't parang ang tamad-tamad pa rin ito sa ministry? But then you will be surprised kapag ang Diyos ang mismong kumilos at tumawag sa kanila. Sa palagay ko, napahiya si Pablo during this time. Tong taong to, ayoko kasama eh. Makita ko palang pagmumukha nito, nainis na ako, umiinit na ulo ko eh. But then, during the latter part of his life, Timothy, ipadala mo naman si Mark dito. Why? Ang laking pakinabang yan sa buhay ko. Hindi po ba? Pwede po natin palakpakan ng Panginoon sa palakpakan natin ng Panginoon dahil may mga pasaway na nakatakdang baguhin at hubugin ng Panginoon para sa ating buhay. Let us remember that at one point, pasaway din naman tayo. No? So, hindi ko alam kung gaano ako naging pasaway, pero pasaway din po ako sa aking sa mga taong ginamit ng Diyos para po ako ay hubugin. Okay? Now, sino pa po? Meron pa pong binanggit na encourager. Si Pablo, si Jesus. Pero ito mong Jesus na ito is not the Savior Jesus. Ang tawag din po sa kanya ay Justus. Okay? Nabanggit po siya sa verse 11. Wala pong binanggit patungkol sa kanya, bukod po doon sa katotohanan that he has been a comfort to Paul. Siya po ay nagbibigay aliw kay Pablo. Siya po ay encouragement para po kay Pablo. Ito pong tatlong ito, si Aristarchus, si Mark, na pasaway dati, at si Justus, ay tinatawag ni Pablo na comfort para sa kanya. A comfort to him. No? Habang si Tychicus at si Onesimus naman po ay sobrang tapang na nakikilakbay para i-deliver ang mensahe ni Pablo sa mga iglesia. Ito naman pong mga encouragers na ito, they stayed behind to encourage Paul in his imprisonment. We have a lot of this in our church. At sana po, marami pang tawagin ng Panginoon na encouragement para sa Blessed Church. Purihin po ang Panginoon. Okay? At pangatlo po, may nabanggit po si Pablo na intercessor. Tagapanalangin. No? Ang pangalan niya po ay si Epaphras. We see this in verses 12 to 13. Nabanggit na po si Epaphras doon sa chapter 1 ng Book of Colossians. Napag-aralan na po natin siya. Ang tawag po sa kanya ni Pablo ay beloved fellow servant at faithful minister. Siya po ang founder ng Church of Colossae. Siya po ang ginamit ng Diyos para itaguyod ang church in Colossians. At siya po ang nagbalita. Siya po ang nagbalita kay Pablo ng katapatan ng mga taga-Colossians. We need these people, mga kapatid, ano? Maisingit lang, bukod sa pagiging intercessor, we need people in the church, okay, who will speak good things about a blessed church. No? Alam niyo po ba na yan ay may malaking tulong, mga kapatid? Yung totoo lang naman ha, patungkol sa Blessed Church na inyong na-appreciate. I remember Kuya Jojo, siya po'y bago lamang pong miyembro natin, pero I remember kung paano po siyang tinawag ng Panginoon para po makatuwang natin dito sa Blessed Church, maging bahagi po ng Blessed Church. No? Ang natatandaan ko po, ang sabi niya, nagtataka siya kung bakit laging masaya si Ate Angie tuwing uuwi ng bahay. Okay? Bakit siya palaging masaya? At si Ate Angie, kwento ng kwento patungkol sa kanyang mga leaders. No? Sa kanyang mga churchmates. Kwento ng kwento patungkol sa church ng mga magagandang bagay. At dumating ang pagkakataon na hindi akalain ni Ate Angie, si Kuya Jojo po ay sumasama na sa kanya, sa church. We need people like that, no? So, maisingit ko lang dahil that is a very good trait of a Christian member. Now, he's not only like that, he is also an intercessor, no? Makikita po natin dito na sa Philemon verse 23, no? Na siya po ay fellow prisoner din ni Pablo. Siya po ay nakakulong kasama po ni Pablo. Okay? Grabe yung commitment, ano? Nahaharapin po yung danger kahit makulong para lang maitaguyod ang iglesia. Even in suffering, Paul sees his commitment
through prayer for the Colossian church. So syempre, lagi silang magkasama sa kulungan. At ino-observe ni Pablo kung anong ginagawa ni Epaphras. At anong nakikita niya? While in prison, where he could do nothing for his church, hindi niya kayang mag-preach, wala namang Zoom during that time, no? Hindi niya kayang mag-ayos ng bangko, at hindi niya kayang mag-usher sa church dahil siya'y nakakulong. Ang napansin po ni Pablo, Epaphras would devote his time praying for the church. Okay? And this is a big encouragement, lalong-lalo na po para sa mga kapatiran natin sa Blessed Church na wala pang specific ministry. Mga kapatid, kung habang kayo po ay nagpe-pray, Lord, saan mo ako gustong gamitin sa ministry? No? I-grab nyo po yung pagiging intercessor. I-grab nyo po yung pagiging prayer warrior. It is as easy as praying for the church. It is as easy as participating in our prayer and worship night. No? Kung saan tayo po ay sama-sama po, sabay-sabay na nananalangin. No? So, ibig sabihin po, wala pong isang miyembro sa church na mawawalan talaga ng ministry. Kung sa palagay natin, ay, hindi ako gifted dyan, ay, wala akong skill dyan, at least you know that you can pray like Epaphras for the church. And this is a very important ministry. No? So, sabi ni Pablo, kapag walang ginagawa, kapag doon sa mga pagkakataong walang magawa si Epaphras, he prays for the church. Okay? So may mga pagkakataon talaga na gano'n eh. Na physically, hindi tayo makapag-involve sa ministry. Maaaring yung iba sa inyo ay, naku, matanda na ako. Nahihirapan na akong mag-ministry kasi yung mga buto ko lumalagotok na. Nahihirapan na akong maglakad. Hindi po ba? Yung mata ko malabo na. Hindi na ako pwedeng mag-scripture reading sa church. Hindi po ba? So yung mga ganong pagkakataon, ano, pero hindi ka mawawala ng ministry. In fact, yung pinakamahalagang ministry ay prayer. Kapag ang ministry po, ang physical prayer, ang physical ministry po natin, kahit ang pagpipreach na ito, kahit ang pag-evangelize natin sa mga hindi pa nakakilala sa Panginoon, even yung mga ministry na nagre-require ng logistics, finance, no? Yung mga ganong klaseng bagay, anumang ministry po ay hindi magiging kalugod-lugod at matagumpay sa mata ng Panginoon kung hindi po backed up ng prayer. So take that ministry. Kung wala pa po kayong specific role sa church, be a prayer warrior for the church. Deal? Pwede po ba yun? No? Because every Christian is called to pray. Palakpakan po natin ng Panginoon. Salamat sa pagkakataon ito, no? na hindi tayo mawawalan, mauubusan ng pwedeng gawin para sa simbahan. Okay? Yung iba sa inyo, no? Lalo sa mga bagong panganak, no? Hindi ako maka-attend kasi inaalagaan ko yung baby ko. Naku, you can pray. No? You can worship the Lord habang kinakantahan, pinapatulog si baby, but at the same time, you can also pray for the church. Okay? So, ang sabi ni Pablo, Epaphras pray. He prays for the church and he prays consistently. Ang sabi niya, he always pray for the church. Not only always, not only consistently, Epaphras prays fervently. No? He also prays specifically. Ang sabi niya, he always prays for you. No? He prays for the Colossian church. Yun ang sabi. And he also prays purposefully. Ang sabi niya, sabi ni Pablo, that you may stand mature and fully assured. He prays for the Colossian church maturity. He prays that they will grow in faith. Yan po ang ginagawa ni Epaphras. Every ministry needs prayer warriors like Epaphras. Every Christian is to pray for their church. So ngayon, magtataka pa po ba kayo kung bakit effective ang ministry, ang gospel ministry ni Pablo? No? So, bagamat totoo na maraming kaaway si Pablo, bagamat totoo na maraming critic si Pablo, in fact, si Pablo po ay napagbintangan ng samot-saring accusations, pero he remained standing firm sa kanyang gospel ministry. Why? Okay? He remained effective and fruitful despite all the sufferings he has experienced. Why? Because he has a team working together for the glory of Christ. Okay? So, merong mga gumagawa ng mga difficult labors katulad ni Tychicus at Onesimus. Meron naman mga gifted sa encouragement at pagko-comfort sa mga weary katulad po ng mga nabanggit kanina. And there are those who lead the spiritual battle in intercessory prayer. So different tasks, but the same team. And we need them in the church. We need that in the church. Okay?
Now, let's go to the second point, mga kapatid. They also serve together, not only as a team, as one team, but as one family in Christ. One family in Christ. Tingnan po natin itong tatlong lalaki na binanggit po ni Pablo, si Aristarchus, si Mark, at si Justus. Ano pong sabi ni Pablo tungkol sa kanila? Okay, ang sabi, "These are the only men from the circumcision among my fellow workers." Ano pong ibig sabihin niya? Ang ibig sabihin po, itong tatlong itong nabanggit niya ay mga Hudyo, no? Na nakasailalim din po sa house arrest doon po sa city of Rome kasama niya. Okay? Bakit po? Bakit po sila nakulong? Why? Because they were serving along with the Gentiles and serving for the Gentiles, kagaya natin. No? At a time, during this time po, ang mga Gentile ay tinuturing na aso ng mga Hudyo. Ganun po kalala. Okay? Yung makita ka pa lang na may kausap na Gentile, ikaw po ay nagiging ceremonially unclean. Ang tingin sa iyo ng kababayan mo ay marumi. Why? Because Gentiles, for them, are dogs. When we talk about dogs, we're not talking about yung mga pet dog natin, ano? The Bible is talking about yung mga scavengers na mga aso, no? So ganun ang turing nila. So isabihin, hindi sila binibigyang halaga, no? But we see here a team working together regardless, no? Sila po yung mga Hudyo na nakikisalamuha sa mga Hentil, na hindi natatakot kahit sila'y i-persecute. Hindi natatakot kahit sila'y ituring na marumi. So we have this team, no? So para maging bahagi ng team mo, maging kabarkada mo yung mga Gentile during that time, it is a radical matter. Okay? Now, puntahan po natin ulit si Onesimus. Sino po si Onesimus? Siya po ay slave ni Philemon na naglayas. Siya po ay sa pamamagitan po ni Pablo na ginamit ng Diyos, siya po ay nakakilala. Siya po ay naging minister. Okay? Pinabalik siya ni Pablo. Pero pinabalik po siya hindi bilang slave. Ang sabi po ni Pablo sa Philemon verse 16, "No longer as a bond servant, but more than a bond servant, as a beloved brother." Okay? Beloved brother. Okay? So sa palagay po ninyo, anong mangyayari sa relasyong ito? No? Na this time, hindi lang sila master and slave. Sila po yung magkapatid sa Panginoon na nagtutulungan. No? So nagkaroon po ng pagbabagong relasyon dahil po kay Kristo. Okay? So, ito po yung era kung saan talamak o katanggap-tanggap po yung slavery. Okay? At magtataka yung mga kapitbahay, "Uy, bakit ganyan na ang turing mo dyan sa alipin mo?" No? Sasabihin ni Philemon, kasi hindi ko lang siya alipin. Hindi ko na siya alipin. Siya ay kapatid ko kay Kristo. Hindi po ba? So nagkaroon po ng pagbabago, no? Yung kanilang relasyon. At bukod po doon sa Team Rome, no? Nakasama po ni Pablong nakakulong. Ano pa po? Meron pong mga, by the way, yung Team Rome ay composed po again ng Gentiles and Jews na nagtutulungan together, no? Pero bukod pa po doon, meron pa pong Team Asia Minor, no? Ito po, kabilang po dito yung Colossians, Ephesians, at Laodicean churches. And what else? Sa verse 16, meron pong panibagong pangalan na lumutang. Ang pangalan niya po ay Nympha. Okay? At siya po ang kaisa-isang babae dito po sa listahan ng mga church workers na nabanggit ni Pablo sa Book of Colossians. Siya po ay babae, pero siya po ay nag-host ng church sa kanyang bahay na hindi karaniwan sa kanyang panahon. Okay? Sila po ay nasa Greco-Roman culture kung saan ang kinikilala lamang po dominantly ng society ay kalalakihan. So when you host a cell group sa loob ng iyong sariling bahay, that becomes an issue. Why? Kasi that is also a sense of leadership. You're opening your home for your fellow believers. At para sa kanyang mga kapitbahay, kita mo itong babaeng ito. Babae ito ba't niya ginagawa yon? It is an issue, no? Sa kanilang kapanahunan. So most likely, ang sabi ng mga scholars, baka siya ay widow. Baka siya ay balo.
Kaya hindi naging problema sa kanya, no? Walang asawa na magsasabi sa kanya, "Oy, ako masusunod, huwag mong gawin 'yan." No? So, siya ang host ng cell group at mga house churches during Paul's time. No? Makikita natin 'yan sa Colossians chapter 4 verse 15. So, what else? Binanggit din po dito by the way, aside from the fact na hindi karaniwan na gawin ito ng mga babae, kapag ikaw po ay nagpapasok ng mga Christian sa iyong bahay during that time, you are also inviting danger. Okay? Because they are under intense persecution. Naintindihan po natin, mga kapatid? No? So, binubuksan mo, hindi lang para sa mananampalataya ang bahay mo, wini-welcome mo rin ang panganib. Anytime, pwedeng may mga Roman soldiers na pumasok at hulihin ka at pagpapatayin ka in public. So that's yung mag-host ng cell group that time is not an easy task for them. Pero ginawa iyon ni Nympha. Binanggit din po rito si Archippus, of whom Paul wants to be reminded. Ang sabi niya kay Archippus, mag-focus ka sa ministry. Ituon mo ang iyong atensyon sa ministry, no? Malamang po itong si Archippus ang na-appoint na pastor sa Colossian Church nung si Epaphras po ay nahuli. Okay? So kinakailangang may magpastor doon at dahil hindi present si Epaphras, Archippus was there. Okay? So, at several point, ang ginamit po ni Pablo sa mga ito ay brother or beloved brother. Sa kanyang sulat kay Philemon, no? Tinawag niya si Philemon na hinihikayat niya si Philemon na tanggapin si Onesimus bilang brother in Christ. Sa Ephesians 6:23, ang sabi po ni Pablo, "Peace be to the brothers from God the Father." So ano pong makikita natin dito, mga kapatid? God's family is composed of people from different ethnicities. Merong Jews, merong Gentiles katulad natin, different location. Merong mga nakatira sa Latin Rome, merong mga nakatira sa Greek Asia Minor, different social status. Si Onesimus ay slave, si Philemon ay ex-master niya, and also different gender. We have Archippus, who is a male, but we also have Nympha, who is a female. So Paul considers his fellow workers as more than just co-workers. They are family in Christ. They are one family working together for their Father in heaven. So ganito po ang tingin ni Pablo sa New Testament believers. Ang tingin niya po sa church ay hindi organization, kundi pamilya. And the church is family and must work together as a family, not just in words, but in action. Katulad po ng sinasabi ni Pablo sa Ephesians 6, verse 23. Balikan po natin yung sa Colossians 3:11. Ang sabi po ni Paul, "Here, there is not Greek and Jew, circumcised and uncircumcised, barbarian, Scythian, slave, free, but Christ is all and in all." Okay? A blessed church is part of one big family all over the world. In a blessed church, this is your local church family. This is your spiritual family. Okay? At kung paanong tayo po ay isinilang na walang karapatan at walang pagkakataon na mamili ng pamilya, ganun din po naniniwala ako ang ating membership sa church. Ang local church membership po ay hindi natin pagpili. It is God who chooses a family that we must belong to. Naintindihan po natin? No? Kaya ang pagsani po sa isang local church ay ipinapanalangin, "Lord, dito mo ba ako dinadala sa a blessed church? O baka naman merong ibang church na doon ka naka-assign, no? It has to be prayed for earnestly." Okay? Naalala ko lang po kahapon habang ako ay nagda-drive pa Batangas, nagulat po ako doon sa nakita kong isang church doon ang nakalagay, "The Christian Air-Conditioned Church." Okay? Wow, the Christian Air-Conditioned Church, no? So if you do not belong to a blessed church, okay, na hindi pa air-conditioned, okay, maybe you belong to a Christian air-conditioned church, no? But of course, we're hoping na tayo po'y nasa a blessed church because we know that the Lord has placed us here.
Kaya po ang pag-alis sa isang church ay ipinapanalangin din sa simbahan. Okay? Dinala ka ng Panginoon sa isang simbahan, hindi ka aalis doon anytime you want. Okay? Yun ay kalapastangan sa Panginoon na tumawag sa iyo sa isang iglesia. Okay? So napakahalaga na kung ikaw ay aalis, yun ay ipinapanalangin din. Okay? At dapat ang batayan ay tama. Hindi dahil ikaw ay tinuwid, ayaw mong magpatuwid, hindi dahil yung church namin walang wall, alis na lang kami, no? Hindi dahil sa kung ano pa mang mga bagay, no? So, yun ay ipinapanalangin ng lubos. Okay? Palakpakan po natin ng Panginoon. Alam niyo po kung bakit natin pinapalakpakan ng Panginoon? There may be a lot of things that we don't have yet in this church. But in this church, I believe you can attest, you have a family in Christ. No? Purihin ang Panginoon. Now, last point, they also serve together for one master. And who is that master? Sabay-sabay nga po tayo? Christ. Jesus Christ. Sa verse 1 po, si Tychicus, ang sabi po, he was a servant of the Lord. Sa verse 10 to 11, patungkol kay Aristarchus, kay Mark and Justus, sila po ay tinawag ni Pablo na fellow workers for the kingdom of God. Okay? We see that in verse 12. Okay? And then, si Epaphras po ay tinatawag po, sa verse 12, tinatawag po si Epaphras na servant of Christ. Sa verse 17, si Archippus, no? Ang sabi, yung kanyang ministry ay from the Lord. So we never forget one important truth here. Ano po yon? Lahat po ng ating paglilingkod. Okay? Kahit yan po ang tingin ninyo maliit o malaki, wala naman po talagang ganon, no? Whatever the size is na inyong naiisip sa inyong ginagawa, no? Ang tingin nyo sa mga ginagawa ninyo minsan sa simbahan ay napakasimple lang, napakadali lang, no? Pero anuman po yan kapag yan ay ginagawa ninyo sa Panginoon, every service rendered, every action, every decision done for the church, every sacrifice done for the church, not for our fame, not for our personal gain, but for the honor and glory of our Master Jesus Christ. No? Yun po ay katanggap-tanggap sa Panginoon. Ano man po yun, yun po ay katanggap-tanggap sa Panginoon. So, kung tayo po ay naglilingkod together as a team, together as a family, tandaan po natin that we are serving one person, one Master, the Lord Jesus. He's the only one we are called to please. Hindi pwedeng nahihiya ka sa elders pero hindi ka nahihiya sa Diyos. Okay? Hindi pwedeng nahihiya ka sa mga leaders mo pero hindi ka nahihiya sa Diyos. Hindi pwedeng nahihiya ka sa mga churchmate mo pero hindi ka nahihiya sa Diyos, no? Sometimes we are conscious of pleasing people around us and we always have that temptation. Hindi po ba? But today we are being reminded by the book of Colossians written by Paul that we are only serving one audience. Okay? So we have Jesus Christ to please. In the ministry, be reminded that we are not serving people, we are not serving ourselves, we are serving our own Master, Jesus Christ. So hindi po, kapag ganun pong perspective natin, hindi po nangihina yung ating kagustuhang maglingkod. Kasi po tayo, minsan, napapagod din naman tayo bilang mga tao, at kung minsan kapag ang katawang lupa natin ay napapagod, pati po yung ating perspective, pati po yung ating focus ay nadadivert na rin. And along the way, sa ating pagod, naiisip natin, tagal ko lang ginagawa to, walang pumapansin. Wala man lang nagsasabi sa akin magaling ako. Wala man lang nagsasabing thank you for your ministry. No? At itong mga pinaglilingkuran ko, napaka-demanding pa. Hirap na nga ako, puna pa ng puna. No? So along the way, maiisip natin, ayoko na nga, maghanap kayo ng ibang gagawa niyan. No? Such is the mindset na naglilingkod sa tao at hindi para sa Panginoon. No? Pero kung ang mindset natin ay katulad ng mindset na nilalagay ni Pablo para sa atin ngayon, no? Ang ibig sabihin nun, anuman ang magiging reaksyon ng tao sa paligid mo, you will do your best. Because you have a God to please. You have Jesus to please. And that is more than enough, mga kapatid. Okay? Anyway, hindi naman kayo kayang i-reward ng mga churchmates ninyo eh. Hindi nga kayo kayang i-reward ng pastor nyo eh, ng mga elders ninyo eh. No?
Although pwede rin naman, minsan magpakain. Minsan nga, magana tayo, mag-celebrate nga tayo. No, kidding aside mga kapatid, no one has that full capacity to reward you. Na? But the one who sees has promised eternal reward for all of us. Okay? Kamakailan po nalungkot ako kasi kami po yung merong nag-a-apply po ng na makapag-purchase ng isang bahay, no? Sa biyaya po ng Panginoon, sa tulong niya. Kaya lang all of a sudden we were tinawagan po kami ng isang personal po from the bank, at ang sabi niya, ay sorry po kasi hindi na po kami tumatanggap ng pastor. Hindi na sila nagfi-finance ng pastor. So regardless, pastor, imam, or religious leader, hindi po sila nagano. And then narinig ko na 'yon nung nag-apply kami nila Jovel, nila Brother Jeff sa East West. Nasabi rin po sa akin 'yon nung bank personnel. Sabi niya, sorry po, mag-require po kami ng additional na proof. Kasi po mahigpit po kami sa mga pastor, sabi ko. And then, ang naisip nung namin kapag mag-asawa, so pag pastor na, talagang ang bahay mo na talaga ngayon sa langit na talaga. Hindi ka na makakabili ng bahay sa lupa, no? Kung gano'n ang basihan, But thankfully, the Lord is, doing miraculous stuff along the way. But I realize po, regardless, kung tayo po ay walang reward dito sa langit, kung tayo po ay walang bahay dito sa langit, maraming bagay na wala tayo dito sa lupa. Dito sa lupa, I meant, no? Pero meron pong nilaan na ang Panginoon sa atin na makakamtan mo for all eternity. Hindi nag-expire, hindi inaanay, no? At hindi mananakaw, hindi mawawala, hindi mako-confiscate, no? For as long as we serve one master, Jesus Christ. Okay? So Christ is sufficiently faithful and gracious, and because of that, He alone deserves our time, our strength, our resources. And because Christ is sufficient, katulad po ng sinasabi ni Pablo sa buong Colossians, He deserves, karapat-dapat po siya sa ating mga paglilingkod, sa ating mga pagpupunyagi. He deserves full glory and praise from His children. Purihin po natin ang Panginoon. Okay? Ngayon po sa ating pagwawakas, meron pa po akong 2 pangalan na babanggitin sa inyo na binanggit po ni Pablo, napakahalaga. Okay? Dito po natin i-conclude ang ating pag-aaral sa Book of Colossians. 2 names, 2 persons, 2 different paths. At isipin po natin, pag-aaralan natin kung anong kinalaman nito sa atin bilang mga modernong Kristiyano. Sabi po sa verse 14, Luke, the beloved physician, greets you, as does Demas. Okay? So binanggit po si Luke na sumulat po ng Book of Acts at saka Gospel of Luke. Hindi rin po siya part ng original 12, no? Pero siya po ay closely intact with the Apostle Paul, no? Kaya po recognize siya bilang historically church leader po natin. Okay? So, siya po isang doktor, kaya sabi, Luke, the beloved physician. So, sa final greeting na ito, ang mapapansin po ninyo, sana po napansin ninyo, o kung hindi po, lahat po ng binanggit ni Pablo sa Rome ay palagi pong merong terms of endearment na ginagamit si Pablo, no? Beloved fellow servant, beloved brother in Christ, no? So, ganoon din naman kahit sa Book of Book of Romans, ganoon din naman si Pablo, no? So, they're always recognized and endeared, no? Now, si Tychicus, ang sabi, beloved brother, faithful minister. Si Onesimus, ang tawag sa kanya ni Pablo, beloved brother. Si Aristarchus, Mark, and Justus, all fellow workers and comforters. Si Epaphras, recognized for his hard work and prayer, a servant of Jesus Christ. Si Luke, beloved, no? Beloved physician. And then, there's one person, there's Demas. Who is Demas? No? Or Demas sa English. Who is this person? Just Demas. No, binanggit lang ni Pablo. Walang beloved, walang faithful. He's just Demas. At sa sulat po ni Pablo, binanggit po niya si Demas as a fellow worker along with others. Sa ibang liham ni Pablo, no? Actually, particularly po sa liham niya kay Philemon, pero dito sa Colossians, it was just the name, Demas.
So wala po tayong masyadong makukuhang detalye dito sa section na ito na ating pinag-aaralan, maliban po na tayo ay mag-research doon sa ibang letter na sinulat ni Pablo 2 to 4 years matapos niyang isulat ang Book of Colossians. Okay? At makikita po natin yon, no? Sa 2 Timothy 4, 10 to 11. Ang sabi po ni Pablo, "For Demas, in love with this present world, has deserted me and gone to Thessalonica. Crescens has gone to Galatia, Titus to Dalmatia. Luke alone is with me." Okay? Hindi natin alam kung ano nangyari kay Crescens or kay Titus, no? But particularly kay Demas, there was a description coming from Paul. Sabi niya, Demas, in love with the present world. So at least, we are given a warning here na no matter if you claim to be a Christian now, no? So Kristiyano ang tingin natin, meron pa ring pagkakataon na tayo po ay nababaling ang atensyon natin sa ibang bagay, palayo sa Panginoon. We can be in love with the world, no? So hindi natin alam, walang indication kung si Demas ay nanumbalik or siya ba talagang totoong Christian or whatsoever. Pero in this letter na pinag-aaralan natin, during the imprisonment of Paul, si Luke at saka si Demas po ay binanggit ni Pablo side by side, no? Sila po ay fellow workers with Paul. Pero during this time na sinusulat niya yung Book of Colossians, malamang ito pong si Pablo ay nagkakaroon na ng heartache patungkol kay Demas. Siguro meron na siyang mga napapansin na ginagawa ni Demas at kapuna-puna sa kanyang paglilingkod, no? Kasi in a couple of years, in another imprisonment, nanatili po si Lucas, pero yung isa po, si Demas, inabandon niya po ang ministry. Okay? So, anong ibig sabihin nito? You could be serving so actively now, no? But I pray that you will continue and strive for the ministry dahil baka kagaya ni Demas, dumating ang pagkakataon, you will just abandon the work. You will just abandon the ministry. No? So, we pray for God to have mercy upon us, na patatagin yung ating mga pananampalataya, at kung hindi pa tayo magiging maingat, this could also happen to us. No? So we do not know kung nakabalik talaga siya. Walang silent ang Bible dun sa area na 'yon, ano? At kung mapapansin po ninyo, parang ang sakit basahin nung Luke is the only one with me. Only Luke is with me. Hindi ko alam kung siguro umiiyak ba si Pablo habang sinusulat ito, pero you can sense the pain, no? Dun sa statement, only Luke is with me. So Luke remained faithful and went on to write 2 books in the Bible, the Gospel of Luke and Book of Acts, no? Hindi natin alam talaga kung ano nangyari kay Demas, but at least kay Luke meron tayong idea na siya po ay nanatili sa ministry, no? So, maaring si Demas po, ang alam lang natin, ang sabi ni Pablo, he loved the present world. Siguro nung mga pagkakataon na siya ay nakulong kasama ni Pablo, naisip niya, naku, hindi ito ang buhay na gusto ko. Marami pa akong pangarap. Marami pa akong gustong makamit. Gusto ko pang magka-girlfriend, okay? Gusto ko pang magkabahay, gusto ko pang matupad ang aking mga pangarap, no? We do not know kung ano nangyari kay Demas, no? Kung anong nagtulak sa kanya para lumayo. Maybe the presence of danger, of threat, no? Caused him to sway at iwan si Pablo at Lucas sa kanilang mga ginagawa. Okay? So, ito pong love the present world in context. This is basically about or referring to the comforts and pleasures of this life as opposed to the sufferings that Paul and the rest of the apostles experience. Okay? So siguro nahirapan masyado si Demas. Okay? Kayo po ba'y handang maghirap para sa Panginoon? Okay? Handa po kayong maghirap para sa Panginoon? Okay? Manalangin pong mabuti, baka mademas. Okay? At ituon lang po ang ating atensyon sa Panginoon. Okay? At maaari po na along the way, doon sa mga danger at paghihirap na dinanas ni Demas, maaring nag-doubt po siya sa kanyang estado. Na ano ba to?
kung makapangyarihan ng Diyos ko, bakit ako nakakulong ngayon? Bakit ganito? Siguro, in-entertain niya yung mga pagdududa na nilalagay ni Satanas sa kanyang isipan. Or maaari naman po, na si Demas po ay kabilang sa mga tao na binabanggit doon sa 1 John 2:19. Ang sabi po, they went out from us, but they were not of us. For if they had been of us, they would have continued with us, but they went out, that it might become plain that they all are not of us. So ang sinasabi po dito, yung possibility na baka naman itong mga taong ito, they do not really belong to the family of God. Okay? Kasi kung sila ay talagang mga anak ng Diyos, they would continue and they would stay with us. Okay? So we leave this book, mga kapatid, with a warning and a challenge. Anong sinasabi sa atin dito, implied by the words of Paul in this letter? Remain steadfast. Persevere in the Christian life no matter what, regardless of the difficulties. Find your place in the ministry and continue serving to the end. And since Christ is sufficient and faithful, dahil si Jesus ay sapat at tapat, no? Katulad po nila Apostle Paul, katulad po ni Luke, the beloved physician, at iba pong mga Kristiyanong nauna na po sa atin, tayo po ay makakapagpatuloy sa ating paglalakbay, sa ating paglilingkod. We will press on. We can continue on serving our Master Jesus Christ. This church will never be spared from attack, mga kapatid. No? Hindi tayo exempted sa mga pag-atake mula sa labas, mga kapatid. No? But never be part of those people who will attack this church. Because you are part of this team, you are part of this family. No? Be wise in that decision of taking the side of God's family instead of opposing it. Now, the final word in this series is not a word of despair, not a word of discouragement, but a word of hope. Ano po yon? We have here a word of grace coming from Paul. Sabi po sa verse 18, I, Paul, write this greeting with my own hand. Remember my chains. And if this is a metaphorical writing, ang ibig sabihin niyan, remember my suffering. At ang sabi niya, grace be with you. Ano pong ibig sabihin nito? In all our serving together, in all our service, in everything that we do, in all our actions and decisions together, mga kapatid, let it be by grace and for God's glory alone. Let us rely on God's grace and keep trusting and serving Jesus Christ. We will never fail. We will never fail because Christ is all sufficient. Purihin po ang Panginoon. Sama-sama po tayong dumulog sa panalangin. Dakilang Diyos, mahabagin, mapagpala. Dakilang Diyos na tumawag sa amin. Salamat po. What a way to end the book of Colossians, oh God. What an inspiring and encouraging way for your people to end a very special letter. Salamat po, Panginoon, sa aming mga napag-aralan. Dalangin ko, Lord God, na sa pamamagitan po ng aral na ito, Lord, kami ay patuloy po ninyong pagbuklurin. Lord, we are imperfect people na pinagsama-sama po ninyo. Sa kabila, Panginoon, ng aming imperfections, Lord God, you have chosen us to serve you. And Lord God, we were chosen out of your grace, out of your mercy. So kung gaano ka pong ka-patient sa amin, dalangin ko, Lord God, na maging ganon din kami ka-patient sa aming mga kasama. We are all work in progress, Lord. And we thank you, Lord God, because you have reminded us of that, Lord. And Lord, let us be together. Bigyan niyo po kami, Panginoon, Lord God, ng maraming pagkakataon, maraming tagpo, Lord, na magkakasama sa ministry. We may have different roles, Lord God. Yung iba sa amin ay frontline.
Yung iba sa amin ay backstage ministers, O God. But we are all equal in value, Lord God, in your sight. We are brothers and sisters in Christ. At yun po ang pinakamagandang bagay na nangyari sa aming buhay. Lord, you have not only granted us salvation, you have not only granted us forgiveness and righteousness, you have also granted us a family to help us grow continually in our spiritual life. We thank you, Lord, for today's word. We thank you, Lord God, because you are the head of this family, and since you are sufficient, since you are faithful to this family, O God, we will remain victorious. You are our hope. And we will continue to serve together by your grace and for your glory alone. Salamat po, Panginoon. Ito po ang aming samot dalangin sa pangalan ni Jesus. Amen.
Naisip ko lang po kanina kung sinukuan po natin ng Colossians, no? Hindi natin makikita yung beauty dun sa bandang huli, no? Kasi sa una pa lang, parang napaka-doctrinal na masyado, no? Heavy. But then the Lord has granted us a gracious way para ma-end po yung ating pag-aaral. Purihin po ang Panginoon. At let's get ready po for another series of studies, ha? Sana po excited kayo na mag-aral uli ng mga panibagong set of learnings. And thank you, Jane, sa pag-render ng special number for the Lord. At ngayon po, itaas po natin ang ating mga kamay, kahit sa mga kasama natin na nasa kanilang mga tahanan. At tanggapin po natin ang mga pagpapala na sa Panginoon lamang po nagmumula. Sa Kanya na makapag-iingat sa inyo upang hindi kayo magkasala at makapaghaharap sa inyo ng walang kapintasan at may malaking kagalakan sa Kanyang kaluwalhatian sa iisang Diyos na ating tagapagligtas sa pamamagitan ni Jesucristo na Panginoon natin. Sa Kanya ang kaluwalhatian, kadakilaan, kapamahalaan at kapangyarihan mula pa noong una, ngayon at magpakailanman. Amen. Purihin po ang Panginoon. You're the reason why our hearts are beating. You're everything we need. You're the reason for the songs we're singing. We sing because we're free. Come on, we'll let it rise up to our God and Savior. Come on, we'll shout it out louder now. We'll sing it out forever. Hear our praise rising up.